Yan guys, na-stuck kami dito kasi na-platan kami. Pumunta na kami dun sa area, kasama ko si Speak, yung ating isa sa mga veterans na cameraman. Sa likod ko yung air gun, makikita ninyo. Ayan, kusin yung motor natin. Alright guys, dito na kami sa lugar. Ito yung motor namin. So, ito tayo doon sa taas. To Speak, yung kasama ko. Siya yung kukuha ng video pag hindi ako available. Doon banda, ito tayo doon. Doon tayo mag-hunt. Hopefully, may mga manok na doon para na ano na tayo. Kasi may dala kayong manok, pakawalan namin doon at i-hunt natin. O wala naman doon. So yun guys, so baba na kami. Hindi ko na dala yung tripod. So, magbigay tayo ng mag-ask na ng permission kasi may lupa na tayo dito, but we need to ask permission sa may-ari ng lupa. As you can see, mababa doon, mababa na tayo, mabitbit kami yung mga helmet kasi mahirap nang iwan doon. So tiglagas ngayon, makita yung mga dahon naglalagas na siya, mga mahogany. Ayan, maraming mahogany dito. Ted, magsalita ka naman. Oops. Ay. Yung last na video ko, nagkaroon kami ng 68,000 views. Siya yung kasama ko and puro mga anong tag Ted? Mga kabalastugan. Mga kabalastugan, pangungutya. Kasi yung ginawa namin pagkain eh, hindi naman hunting. So guys, update nyo na kayo kasi medyo mahirap tumaba. Tapos yun na. Karating lang namin dito, taas. So, nahingal kami. Ito yung bahay ni Manong, wala siya dito, iniwan namin yung helmet. Tapos bibidyo ko yung manok. Bababa ako, inom ako ng tubig doon. Nakaka-refresh. Yung tubig dito ay libre lang. So, umatagos na yung tubig doon. Malinis pa. Tapos, nakatulong sa health. Ayun, akyat na tayo sa taas para na mapag-prepare tayo sa hunting. Ted, kumusta yung tubig, Ted? Kumusta yung tubig? Ayos. Malamig. Malamig talaga. Ay. Ayan. Nauha kami sa kalakad. Ito yung lugar. So, maganda magstay dito for refreshment. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys. Dito banda. Kasi doon yung kasama kong teacher, doon binili niya. So doon yung paggawa niya ng bahay dito sa amin sa baba. Dito ako gagawa ng bahay. Pakita ko rin sa mga next videos ko. Para kung dito tayo mag-summer. Alright guys. Nakita namin ito sa bahay ni yung teacher, isang teacher namin. Ito yung lugar niya. Dito kami mag-prepare. Magsusuot ako dito. Tapos video na ako ni Ted. Tapos yun, and let's ready to hunt. Maghanap tayo ng ibon, ng mga manok. Doon banda, doon banda, yeah. Ayan, doon banda guys, doon yung mga maraming ibon, mga manok. So, magabang tayo doon. This is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines. Nandito tayo yun sa wonderful place, sa lugar ko saan gagawa tayo ng video. Magsuot ako guys ng gamo suit na bili ko sa Lazada. So, dito tayong maganda tayo doon ng mga manok. Tirahin natin. So, from taas, pang taas. Ito yung pang taas. Okay. Tapos yung pambaba. Actually guys, hindi naman yung kailangan to eh. Pero for the benefits ng mga katropa natin, yung effect ng camouflage. Pagkita ko mamaya pag nandun ako sa taas kung paano ako magbi-blend in sa nature. Ito yung pambaba. Alright. For the benefits ng mga baguhan, kung anong advantage na nakagamuso tayo. Tapos may bilhin akong ganito. Esensya kasi nabili ko sa ukay-ukay. Yun. Tapos lagyan natin ito para suabe. Dito, parang yun siyang ito. Tapos ito. Ika, ano sa akin, parang magbili ko ng scope freebies. Yun. See? The whole body. Ano natin? Alright. So ngayon, magre-refill ako ng CO2. So, ito yung ating ating tapos dito yung mga bala. Okay, mga bala. Hirapan akong salita. Mga bala dito. Tapos ano pa? Tapos dito yun yung silencer. Bala, tapos saka na silencer natin. So ganda na nito guys, nakikita niyo kasi yung silencer niya. Ayan. Tapos yung bala, lagay ko dito para na yung bala na dito sa dito ko para na hindi madali ko makita. So ngayon, tapos yung CO2. Hanggang natin kung meron pa. O, meron pa kahit konti for demonstration purposes. Tapos yun, mapasok pag ano na yun, tapos i-open na. Papasok na yung hangin dito. Count of 5 seconds or 7. Okay na yun. Medyo mahina na yung CO2 natin. Pero may extra pa tayo dito. Tanggalin natin yun. Ayan. Right. Tapos ano na. We're ready to go. Kita. Test tayo isang bala. Baba ako doon. Titingnan natin kung ano yung epekto ng nakagamot ako, no? May kasamang Evan. guys, pag nandito ka, halimbawa, nakabang ka dito. Yan guys, ano? Diba nakabang ka dito? Tapos may mga ibon doon o manok. You can just simply, ganito ka lang. Tatago ka lang sa mga damuhan at sa mga ano. So you can yan. So you can do a firing na. Makakapag-blend in tayo sa ano, environment. Hindi tayo masyadong makita ng ano, ng mga ibon or manok. Yan. So nanganap tayo ng mga manok dito. Right. So guys, mayroon kami dalang manok, papakawalan natin. Ayan, pakawalan natin yung manok natin tapos hanapin natin yung manok. Alright, let's go. Okay, start ko na. Ayun guys, so ayun. Ngayon guys, so ba tayo? And then, atagan. Titingnan natin yung manok. Papakulan natin dito. Purchase, Ted, tama tayo. And so, ito manok guys. Basta natin, then pakulan natin dito yung manok para na mas manayos. Kasi kagnina, what the heck? Bakit matigas na? Oh my goodness. Oh my goodness guys. Yung manok na dinala natin from baba ay namatay na po siya. Oh my goodness. Kasi hindi ko alam, siguro sa init na dyan namin. So yun, nakakalungkot. Same time natala namin papakawalan namin yung manok dito sa area na to. And then hanapin natin yung manok, i-huntingin natin. Yung nangyari guys, namatay yung manok guys sa init. Dahil sa from doon, di ba, nagno kami na natag doon, nasira kami ng gulong. So naghintay kami doon. Tapos nang maket dito, ito nangyari. So nakakalungkot. So, yun. So for demo purposes, lagyan natin ng manok doon. Parang pangit naman na titirahin natin yung manok kasi patay na naman siya. So lagyan natin doon. For demo purposes, tingnan natin sa ating camera kung ano yung kuha pag nakatira doon sa tripod. Alright, lagay ko doon. Dito ka lang muna. So unfortunately, hindi tayo makapag-hunting ngayon dahil namatay. So yun guys, gamit yung camera, stabilize natin. Tapos yung manok doon, mag-shoot tayo para alam nyo kung paano magamit ng yung pagkuha ng footage na matamaan yung manok. Actually guys, so unfair sa manok, pero patay na naman siya, so just make use of the chicken. Right, so this just sa demo purposes, kung nasa area na kayo, so nakalagay na kayo ng ganito, so walang ingay, tapos hangin natin yung manok. Kahit yung bala dito. Tapos aim natin. Good. Okay. Malawang bala. Alright, yun. So yun lang yung pagtama ng ng bala doon. So focus ko doon sa aking scope camera. Ipahiram. Sa camera, pag may camera tayo, ito yung mga kuha niya. Gosh. Ayan. Yung kuha sa camera, hindi masyado malinaw guys. So yun. So yun guys. Alright guys, so puno ko yung manok. Sad to say guys, it's been a failed. Palawang beses na yung una, yung namatay yung camera, ito namatay yung manok. So, siguro sa next na mga video, dito na kami bibili kay Manong. Hindi na kami magbibili. Kasi ngayon sana guys, wala siya dito kaya hindi kami nakabili. Hindi kami nakahanap ng manok para tirahin. So yun so guys, ito siyang manok. Hit siya dito sa leeg, kasi hindi naman tayo naka-CO pero at least nakahit sa leeg. So yun lang guys, send siya. But this is the way you hunt. Any questions about hunting, just let your message. Yun, comment lang kayo. So ito guys, yun, salamat sa pagsabay sa amin, pagpunta doon sa baba, sa pakyat dito. Nakarating kami dito, nakakuha kami ng video and being a disappointment kasi patay yung dala namin, but thank you guys for tuning in. And ayun, it's Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines, and I just want to say na tunaw ngayon na hindi lahat ng mga activities natin ay nakaplan, talagang nakaplano na, mag-enjoy na gumawa ng video para sa inyo guys, pero hindi lahat ng mga lakad natin ay sumasang-ayon sa ating mga gusto. So kailangan natin to make use of the anong meron doon. Kaya ginawa ko guys, instead na mag-stop kami ng video, ginawa ko, nag-take pa rin ako ng video and mapatay naman yung chicken. So for the demonstration purposes, nag-demo tayo 15 yards pamuto doon or 10 yards. So yun guys, so ayun, so next time mas butuin pa namin. This is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines, and signing out. Follow my command. Get in position and wait for my go.